Ang title po natin ngayon ay Pursuing Excellence and Righteousness for the Lord. So, Pearl pa din. Pero, alisin nyo lang yung for the. Ayan, para Pearl pa rin. Anyway, ayan. Pursuing Excellence and Righteousness for the Lord. Napaka-rare po na pinag-uusapan when it comes to excellence. Hindi po lagi itong naitatopic. Usually, ang tinatopic natin, healing, blessings, financial freedom, at kung ano-ano pang mga bagay. Pero yung excellence po, sobrang rare na pinag-uusapan. Napaka-basic, napakadaling unawain, pero ang hirap gawin. Pagdating po sa usapang excellence, lahat tayo ay bagsak. Walang papasa. Kaya, para sa atin talaga to. Kaya makinig lang kayong maigi dahil napaka-special po ng tinuro sa akin ni Lord. At pupunta na po tayo sa ating key verse, sa ating ayan po, Joshua chapter 1 verse 8. Ayan. Nababasa po ba? Nababasa. Ayan. Babasahin ko po. Kung gusto nyo pong basahin, basahin nyo din. Anyway, ito na po. 1, 2, 3. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Ano pong nagrema sa atin? Siyempre yung prosperous and successful, sino bang ayaw nun, di ba? Gusto natin yun na agad. Gusto natin, nakikita pa lang natin yung vision ng katagumpayan. Doon na tayo. Ba't pa natin dadaanan yung mga pagsubok, dadaanan yung mga problema? Doon na tayo sa success. Gusto naman nating lahat yun eh. Pero hindi po yun ang realidad ng buhay. Bago ka dumating sa prosperous and successful, may mga instructions. At yan po yung ating pag-uusapan for this afternoon. Napakadali. So, sa akin pong introduction, ayan, dahil na-preempt ko na yung aking mismong introduction, everybody wants a taste of success. Sinong ayaw mag-succeed? Wala. Lahat tayo gusto. But only a few pursue the journey before it. Bago ka mag-succeed, may pagdadaanan ka muna. Walang pinanganak na successful agad. Walang pinanganak dito na may hawak na siya na na Bitcoin. Syempre di mo mahawakan yung Bitcoin, 'di ba? Pero digital money siya. Pero wala ditong pinanganak na mayaman na agad. Pero depende siguro kasi yung mga harit prinsesa dun sa sa ibang bansa. Pero pinanganak silang wala. Wala silang bit-bit na mga silverware, wala silang mga bling-bling na suot, wala silang mga mamahaling designer brands na sinusuot. Pagkapanganak sa kanila ay wala silang dala. So, paghihirapan din nila yon in the end. Ayan. While rewards make us feel fulfilled, our journey as Christians should not revolve on blessings alone. Ayun. Hindi lang puro blessings ang buhay ng Kristiyano. Siyempre, yun yung pinakamasarap na part eh. Pagka pinaghirapan mo, tapos ayan na, Lord, yes, eto na. Pero hindi doon umiikot yung blessings. Mamaya mas mauunawaan natin kung ano nga ba yung blessings. At para saan ba yung blessings na yan? Bakit kasama sa buhay natin yan? So, naisulat ko rin dito na, a wrong mindset on success will make us dissatisfied even if we make it. So, a wrong motivation can result to wrong decisions and a negative outcome. Ano ba ang definition natin ng success? Ito yung kadalasan tinatanong pagka medyo nandun ka na sa nag-aalanganing edad. Ayan, nasa pa-marrying age ka na or nakailang trabaho ka na pero hindi mo pa rin malaman kung saan ka lulugar. Ano nga ba yung definition ng success para sa atin? Sasabihin ng iba, pag may sarili kang bahay at lupa, pag meron kang financial flow na parang tubig sa dagat na hindi na uubos, wow, walang ganon. Pero yun yung gusto nating i-define eh. Pagka meron kang walong sasakyan tapos lahat coding pag Thursday, hindi. Pero yun yung mga iniisip natin. Marami kang sasakyan, marami kang yung credit card mo, kahit swipe ka ng swipe, hindi problema. Ito po yung kadalasang iniisip natin. Pag nakapag-aral ka siguro sa abroad, graduate ka ng Harvard. Wow, Harvard Bakery. Yun, mga ganong klase ng mga imaginations. Napakadami. Yun na ang definition natin ng success. Pero ano nga ba ang success talaga? Yun, malalaman natin ngayon kung ano nga ba talaga yung success at bakit related siya sa pagpursue ng excellence and righteousness for the Lord. So, yun yung tanong. Ayun, yun na yung tanong. How can we pursue excellence and righteousness? Napakadali po. Basic 3 points lang ito. Parang Steph Curry na nagti-3 points. Yan. How can we pursue excellence and righteousness? Unang-una po. Sabi po dyan, keep God's word always on your lips. Ganun yung microphone. Yan. Pero nandun na po yan sa mismong key verse natin sa Joshua chapter 1 verse 8. Pag binalikan po natin yon, nandun na po mismo siya na keep God's word always on your lips. Bakit? Anong significance nito? Paano ko mapapursue yung excellence and righteousness kung ganito yung gagawin ko? Well, sabi po dito, naisulat ko po, the word of God is alive. Alam natin yan. The more that we speak His word, that more that we speak life. Did we speak life to somebody today? Ayun, alam na natin. Ayan. How do we speak life? Pagka tayo po ay laging nagsasalita ng salita ng Diyos, ano po yung mga expressions natin usually? Ayan. Kayo na po makakasagot niyan. Pag may mga pinagdadaanan tayo, ano yung mga sinasabi natin? Sabi po sa Hebrews chapter 4 verse 12, ayan. For the word of God is alive and active. Napakalinaw. Sharper than any double-edged sword, it penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Buhay po ang salita ng Diyos. At napakalinaw po nito. Ayan. Yung mic ko malabo. Pero yung word of God malinaw po. Ang hirap lang talaga na nasisira-sira. But anyway, napaka-clear po ng sinasabi na ang Word of God ay buhay, di ba? May mga ibang tao na sobrang iba yung lumalabas sa kanilang bibig. And bilang Christians, hindi naman sa atin, ano yan, hindi naman sinecheck ng mga leaders natin kung ano ba yung lumalabas sa bibig mo, ano sinabi mo kanina, hindi eh. Pero it should be automatic sa atin kasi naniniwala tayo sa Diyos. Kung nag-a-abide tayo sa Diyos, dapat mga maka-Diyos na bagay yung lumalabas sa ating bibig. At kapag maka-Diyos na bagay ang lumalabas sa ating bibig, remember always na ang salita ng Diyos ay buhay at active. So ano po yung mga expressions natin? Kapag po ba tayo ay dinatnan na ng mga bills, bayarin sa kuryente, bayarin sa tubig, bayarin sa internet, ano po yung una nating nasasabi? Ay, naku! Eto na naman! Hindi na matapos yung bayarin, may utang pa. Alam natin yan eh. Hindi ko pa nga na babayaran yung last month, may dumating na naman na bill. Ito po ba yung mga confessions natin? Or, ay naku po, ang dami-dami ko nang binabayaran, hindi na nga ako makapag-tights. Naku, delika. Red flag yan, mga kapatid. Wag na mangyari sa buhay natin yan. Kapag may mga difficult times sa ating buhay, ano yung confessions natin? Pagka halimbawa may mga instances na hindi mo in-expect, ano po yung lumalabas sa ating bibig? Usually, ang hirap talaga na maging positive always kapag ka dumating ka sa point of difficulty, kapag bumagsak ka sa job interview at yun na lang yung inaasahan mo, or kapag may inaasahan kang parating na padala pero hindi dumating at marami kang kailangang asikasuhin, ano po yung lumalabas sa ating bibig? So, kung tayo po ay nag-a-abide sa salita ng Diyos din ang lalabas sa ating bibig. Pero, kayo po ang makakasagot niyan. Kung ano po yung confessions natin, kung ano po yung sinasabi natin lagi, yun po yung na-attract natin. Kaya iwasan po natin yung nagsasabi ng mga salitang malas naman daw, ganyan, malas sa buhay. Huwag po kayo maniniwala sa mga malas at swerte. Hindi po yan makakristiyano. Hindi po dapat kayo naniniwala sa swerte dahil malas yon. At hindi po. I mean, kapag yung mga ganito pong bagay ay hindi na dapat nanggagaling sa ating bibig dahil po tayo po ay nagre-rely sa ating Panginoon. So, iwasan po natin. Sabi po sa Philippians chapter 4 verse 8 yan. Para maitama natin yung isip natin kung ano ba yung mga confessions natin. Truly, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent, nandun na naman yung excellent, or praiseworthy, think about such things. Yun po yung lagi mong iisipin. Kapag may pumasok na negative na bagay sa isip mo, isipin mo, nandyan ba, pasok ba siya dyan, excellent ba yung iniisip mo o hindi? Pag hindi siya pasok dyan, wag mong papapasukin. Wag mong hayaan na ma-meditate mo yung mga negative things kung hindi siya pasok dito sa Philippians chapter 4 verse 8. Dahil po yung ating confessions, yun po yung nagmamanifest sa ating mga buhay. Kapag lagi nating sinasabi yung mga negative things din po yung nangyari sa ating mga buhay. Pero pag sinasabi po natin ay yung mga salita ng Diyos, yung anything na nakakapagbigay ng glory sa ating Panginoon, yun po yung na-attract po natin. Ito yung ano eh, parang may gantong perspective yung mundo, di ba? Yung parang mantra mo sa buhay daw, ganyan. Puro positive vibes lang, positive energy, bili-bili ng mga ano, kailangan ko ng mga ano, mga jewelry, ganyan. Ano ba 'yun, mga bato? Nagkokolekta ng mga bato para daw pumasok yung mga swerte, positive vibes. Sabi nung mga feng shui expert, dapat yung pintuan mo nasa kanan para papasok yung swerte. Tapos hindi na lalabas sa kaliwa. Mga ganong klase, ano 'yun? Saan ang galing 'yun? 'Di ba? So, ito yung mga bagay na dapat hindi na natin pinapapasok sa ating mga buhay. Naglalagay ka nga pinto sa kanan, pagbukas mo naman, pader, paano ka papasok, di ba? Anyway, hindi tayo nagre-realize sa mga ganitong bagay. Ang sinasabi po natin dito, ang Diyos po yung nag-aalaw sa atin na maka-experience ng mga magagandang bagay. So, bakit ka magre-realize sa sinasabi ng tao? Eh, kung yung Diyos mo ay kayang gawin lahat. Amen po ba? Ayan. So, paano magiging posible ang Philippians chapter 4 verse 8? Parang kulang kasi. So, pupunta tayo sa number 2, which is meditate God's word day and night. Ayan. Paano nga naman na tayo magkakaroon ng mga content sa ating bibig ng mga magagandang bagay kung hindi tayo nagme-meditate? Importante po ang pagme-meditate ng Word of God. Karamihan sa atin pagkagising, patay alarm, bukas Facebook, scroll, may chismis, oy, like, haha, ganyan. Share natin sa mga kaibigan natin. O yan, para magtawanan sila, ganyan. Ganyan yung ano, routine natin. Or pagkagising, alarm, hindi na nag-pray, like, may text ba si boss? Wala, okay, di ako papasok. Ganon. Ganda. Diba? Ano po yung ating mini-meditate first thing in the morning? Napakahirap na to actually kasi struggle sa atin lahat ito eh. Hindi po madali na pagkagising mo palang, Lord, salamat sa panibagong araw. Lalo kapag ang narinig mo bago ka matulog ay, marami kang trabaho bukas, tamba ka na. Paano ka magpapasalamat? Lord, sana matapos na agad yung araw kahit di pa nagsisimula. Ay, ganun yung siguro natin gusto nating sabihin. Pero hindi pwede. Dahil ang pinapaalala po sa atin ng ating Panginoon, meditate God's word day and night. So, do we still devote time in reading God's Word? Ito po ay isang personal na tanong. At kailangan po, alam natin sa sarili, syempre dapat honest tayo sa mga sarili natin. Kung nagde-devote pa rin ba tayo, ano pong mas madalas nating hawak? Anong mas madalas nating binabasa? Anong kinokonsume natin sa social media? NBA, politics, hiwalayan, si Moira at siya, si Jason. Naku, lahat. Eto na naman, lahat na naging love expert eh, dahil kay Jason tsaka kay Moira eh. Kahit hindi naman alam yung kwento. Pero mas maraming oras dun. Magbibigay ng love advice pero hindi alam yung love ni Lord. Aray! Delikado yan, my friend. Wag ganon. Kailangan mas marami tayong oras sa pag-devote sa salita ng Diyos. So, saan natin ini-spend yung pinakamarami ng oras natin? Given na meron tayong trabaho, meron tayong mga gawaing bahay, marami tayong inaasikaso sa buhay. Pero kapag ginagawa natin yung mga bagay na yun, ano yung tumatakbo sa isip natin? Dapat ma-please si Lord kapag gumagawa ko ng trabaho na to. Dapat matutuwa si Lord kasi binibigay ko yung pinaka-excellent sa aking ginagawa. Pero ang hirap nun eh. Ang hirap gawin yung mindset yun. Ano, diba? Mindset ba? Mindset. Alam natin yan eh. Dapat ganun. Ang mindset natin lagi nasa Panginoon. Kaya every time na gumagawa tayo ng mga trabaho natin, sa office man yan, sa gawaing bahay, nakikita ng Diyos yung puso mo kung anong klaseng puso yung meron ka habang nagtatrabaho. At napakamahalaga na una pa lang sa umaga, mineditate mo na yung Word of God. Bakit? Kasi yun yung magpapatakbo sa'yo sa buong araw. Minsan may mga challenges darating, huhugot ka dun sa mineditate mo sa umaga. Ganun po ka-powerful ang Word of God. Sabi po sa Psalm chapter 1, verse 1 to 4, medyo mahaba, ang liit pa, di ko pa mabasa. Ano yan? Blessed is the one who does not walk in step with the wicked or stand on the way of sinners. Ano yan? Take or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on His law day and night. Yan, paputulin ko dyan. So, pinapaalala po sa atin lagi ng Panginoon yung importance ng day and night na pagbabasa. Karamihan sa atin, daily bread. Yay, daily bread. Okay. Kukopyahin lang yung verse doon, tapos nilagay, Pas, may journal na ako. Wow, very personal. Parang may ano, parang kumopya ka lang ng assignment tapos pinasa mo sa prop mo. Dapat po nagiging ano eh, nagiging buhay sa mga puso natin yung mga binabasa natin. Hindi lang dating ginagawa ito for compliance, hindi lang natin ginagawa dahil gusto ng dahil ano parang nagbigay ang leadership na ano parang in-encourage ka mag ano, devotion, ganyan. Hindi mo gagawin yun dahil may ano eh, may ganung klase ng sinabi sa iyo. Pero dapat maging personal sa iyo yung pagbabasa ng salita ng Diyos. Hindi mo siya gagawin dahil may nagsalita, pero ginagawa mo siya dahil yun yung pinaka minimum na pwede mong effort para ibigay sa Lord. Yun na nga lang eh. Kahit hindi i-check na ng pastor mo, kung talagang bukal sa puso mo yung pagmamahal sa Diyos, you will meditate His word day and night. Hindi lang sa day. Well, hindi natin pwedeng pantay-pantayin yung oras ng bawat isa. Alam natin yan. Maraming busy. Pero day and night as much as possible. At malalaman niyo yan kung bakit. Pero sabi po muna sa Psalm chapter 19 verse 7, yan, sana malaki yung letters. Yan, malaki nga. The law of the Lord is perfect. Perfect. Kanina, excellent. Ngayon, perfect naman. Refreshing the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. Napakaganda po i-meditate ng salita ng Diyos. Meron pa po ba tayong ibang pwedeng i-compare sa meditation natin sa Word of God? Mini-meditate ko yung ano eh, yung mga soundtrack ng ano, ng gantong banda. Kasi ano eh, pagka naririnig ko yung boses ni ano, ni ganito, parang ano eh, parang ginaganahan ako sa buhay, mga ganon. Naikinig ako kay ano, kay Zach. Ayan, sino si Zach? Yung mga ganong artist, ganyan. Pero hindi po dapat nandun yung meditation natin. Kasi po, ang law of the Lord is perfect. Sa mundo nito walang perfect, pero ito po napakalinaw galing sa Bible, the law of the Lord is perfect. Walang mali. Napakaganda, refreshing the soul. Sino pong gusto ma-refresh dito? Lahat po tayo gusto ma-refresh. Lalo pag tanghali, di ba? Yung hulas na yung pawis sa mukha. Nagluluto ko pa. Ang dami pa namin kakainin. Nagluluto. Nagpiprito ka ng bangus, tapos talsik-talsik yung mga mantika sa mukha mo, tapos nagpapawis ka pa. Gusto mong maligo agad. Gusto mong ma-refresh. And yung buhay natin, parang ganun din. Stressful. Pagkagising mo sa umaga, chismis na ng kapitbahay. Ay, si ganito, nangutang na naman, mga ganyan. Alam, yun yung ano, yun, bumubungad sa umaga mo eh. Gusto mong ma-refresh. Yan, mag-meditate ka ng Word of God. Refreshing na, perfect pa. Wow, parang advertisement lang ha. Pero, eto na nga po, pupunta tayo dun sa question, bakit day and night? Ito po ay personal lang naman ni-reveal sa akin ng Panginoon. And I hope na magkaroon po ito ng inspiration sa inyo. Because we will never know what happens in the middle of the day. Kayo po ba, napipredict nyo po ba yung mangyayari sa buong araw? Ay, pagkagising ko, dadating yung 5,000 galing kay bossing. Hindi mo malalaman yun. Walang makakapagsabi. So, either we apply what we meditated or we forget and be reminded at night. Ayun. Minsan nakakalimot ka eh. Hindi minsan, madalas eh. Pag mineditate mo, ang pinaalala sa'yo ng Lord sa umaga, ang word niya ay about patience. Love your enemies. Pagpasok sa trabaho, yan na naman, yung mukhang yan. Nandyan na naman siya. Pagdating mo sa gabi, pagkabasa mo, love your enemies. Ay, sorry Lord. Hindi ko na practice yung love your enemies. Uulit ka nang uulit sa mga bagay na yan hanggang sa matutunan mo. So, importante po na hindi lang sa umaga ka nagbabasa. Kasi sa umaga, makakalimot ka minsan eh. After ng teaching na to, anong maaalala nyo lang? Hindi ko alam. Baka mga tawanan lang. Ang maaalala nyo lang, mga kulang yung upuan at mga kung ano-anong bagay. So, maging personal po sa atin. Hindi nyo man maalala yung buong teaching, pero magkaroon po kayo ng encouragement na magbasa ng salita ng Diyos. Yun na po yung pinaka actualization ng inyong pong narinig dahil napakamahalaga po para sa ating buhay Kristiyano ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Meditating God's Word allows us to better understand every circumstance that we face in life. May mga bagay tayong pinagdadaanan na hindi natin maintindihan sa simula. Bakit may mga pagkakataon na nahihirapan tayo financially? Bakit dumarating yung mga sakit na parang hindi na malunasan, ganyan? Or yung mga problema sa paligid parang hindi na uubos? Ang kasagutan po ay nasa salita ng Diyos. Meditating God's Word allows us to better understand every circumstance that we face in life. Pag bata ka, di mo mauunawaan eh. Ang mga bata, pag nakita nilang may pera yung mama nila, ma, bili mo ang ganito, bili mo ang ganyan. Akala nila hindi na naubos yung pera ng mga magulang nila. Pag tumanda ka na at nandun ka na sa ganong edad, at may bata rin nagsabi sa'yo, ganyan din ako dati. Huwag kang, ano, akala ko di na naubos yung pera, kita mo, walang laman yung bulsa ko, ganon. So, sa buhay din natin, as we understand God's Word, may mga pagkakataon na parang, Lord, hindi ko ito maintindihan. Ipaunawa mo sa akin. Pag binabasa natin yung salita ng Diyos, ah, ganun pala yun. Kaya pala hinahayaan ako ng Diyos na dumaan sa mga pagsubok. Hindi niya ako pinaparusahan. Pero pinapaganda niya yung kwento ng buhay ko. At more than that, pinapa-enhance ng Lord yung faith ko sa Kanya na mas maging matatag. Ito yung mga bagay na mauunawaan lang natin when we meditate the Word of God. Ayan. So, example ko po ay ang aking paboritong basketball player na si Stephen Curry. Sino pong may kilala ay Stephen Curry. Yan, kilala natin siya. So, kanya pong, ang sapatos po ni Stephen Curry ay may Bible verse na nakalagay. Philippians 4:13. Ano po ang sabi sa Philippians 4:13? Alam po natin? Wala. Ayun, I can do all things through Him who gives me strength. Yun yung mismong context ng verse na yun. Pero, noong 2016, kahit na lamang sila sa serye po doon, up sila ng 3 wins sa Cleveland Cavaliers at isa lang yung panalo ng Cleveland, natalo pa rin sila. Natalo sila, hindi sila nanalo ng isa pa. Isa na lang sana para mag-champion sila, pero hindi sila nanalo. At ang ending, natalo po sila, hindi nila nakuha yung championship. At inunawa po ni Stephen Curry kung bakit ganun yung nangyari. Bumalik siya sa Bible at nabasa niya yung Philippians 4:12. Bago yung 13, syempre. So, inunawa niya maigi ano yung context nito. So, sabi pala sa Philippians 4:12, I know what it is to be in need and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. Naunawaan po nitong aking paboritong basketball player, yung content, Philippians 4:13. Dapat po pag nagbabasa tayo ng Bible, hindi lang kasi yung isang part, yung buong chapter, yung buong verse. So, dun pala sa verse 12, ang pinaunawa po sa kanya ng Diyos, kaya po niyang manalo, kaya po niyang tanggapin kahit yung pagkatalo. Kasi hindi naman sinabi, porket sinabi dito na, I can do all things, hindi ka na matatalo sa buhay. Hindi sinabi doon na pag sinabing I can do all things, wala nang pagkabigo, hindi ka nababagsak, hindi eh. Kailangan mo basahin yung verse 12. So sa verse 12, naranasan po ni Pablo na magkaroon ng content, maging masagana, naranasan din niya na said sa buhay. Lahat ng circumstance naranasan niya. Pero po ano po ang pinakabuong kwento nitong verse na ito, kahit anong mangyari sa buhay mo, you can do all things through Him who gives you strength. Whether manalo ka o matalo ka, kakayanin mo dahil kasama mo ang Diyos. So, hindi lahat ng pagkakataon panalo ka sa buhay. Hindi sa lahat ng pagkakataon makukuha mo lahat ng gusto mo. Pero pagkasama mo ang Diyos, kakayanin mo kahit nasa pinakamalalim, pinakailalim ka pa ng sitwasyon ng buhay mo. And that's how you understand the Word of God. So, yun po yung kahalagahan ng nagbabasa tayo lagi ng salita ng Diyos. Ito po, pangatlo na po, bago tayo magtapos. Pinakamahalaga sa lahat, syempre. Do what is written in God's Word. Hindi lang tayo puro salita, Hindi lang tayo puro pasok ng pasok. Dapat may actions. Dapat ina-actualize natin kung ano yung salita ng Diyos. Sabi po sa James 1:22-25, do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. Meron po bang ganito sa atin? Pagsilip sa salamin, ay, tapos, ano nga ba itsura ko ulit? Pag, okay. Ano nga ba itsura ko ulit? Wala naman sigurong taong ganun. Kapag mga binata, lahat ng madadaan ng kotse, titingin. Pogi ko. May kotse na naman. Grabing ganda ng buhok. Ganon eh. Ganon yung naturalesa ng tao. Lahat na lang. Kahit na may tao pa sa loob ng kotse, ginagawa na ito. Pagka binata ka, ganon eh. Wow. Ganda ng damit ko, pare. Pogi ko. Ganon eh. Ganon yung naturalesa ng tao. Pero, ang isang tao daw po na nagbasa ng salita ng Diyos pero hindi in-apply, ay parang isang tao na sumilip sa salamin tapos nakalimutan niya itsura niya. Hindi tayo ganon. At nakakatawa naman yung kung merong ganong klase ng tao sa buhay. So, kailangan ina-apply. Hindi lang tayo puro salita. Oo, sinasabi mo nga. Pero hindi naman nagre-reflect sa buhay mo. That is useless. Kailangan po yung mga nangyayari sa buhay natin, naikita po sa mini-meditate natin. So, the Word of God is clear. It addresses every situation we encounter in life. Pag nalulungkot ka, pag discouraged ka, pag anxious, pag worried ka, pag heartbroken ka, lahat ng pinagdadaanan mo sa buhay, God's Word tells us what we should do. Napakalinaw. Sinasabi po ng salita ng Diyos, lahat ng gagawin mo, kung ano yung mga problema mo sa buhay, hindi mo mahahanap yung sagot sa mga kaibigan mo na hindi naman maka-Diyos, hindi mo mahahanap yung sagot sa mga horoscope o sa kung ano man mga panguhula. Hindi nandun yung sagot. Ang sagot ay nasa salita ng Diyos. Huwag kang hihingi ng advice sa isang tao na ilalayo ka sa Diyos kasi wala na yan. Zero ka na automatic. Hindi mo makukuha ang sagot sa kanila. So sabi po sa James chapter 2, 18-23, sana mababasa ko rin. Ayun, maganda nga. But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds and I will show you my faith by my deeds. You believe that there is one God. Good, even the demons believe that and shudder. Yan. Ay, tama ba yung binasa ko? Hindi yata yun yung tama. Ayan. You foolish person, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not our father Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and actions were working together and his faith was made complete by what he did. Yan. So, puputulin ko na lang dyan kasi hirap na ako magbasa. Anyway, ang pinupunto po natin dito hindi po nawawala ng kabuluhan yung pag-a-apply ng salita ng Diyos sa ating mga buhay. Kailangan po, nandun yung application sa lahat ng pagkakataon. Kahit marami kang alam sa survival, ganyan. Diba, tinuturo po yan sa minsan sa mga Boy Scout, ganyan, mga camping. Ganito magtali para hindi mapuputol. Ganito yung tamang paglangoy. Alam mo yan, theoretically. Pero pag nahulog ka na sa ilog at di ka marunong, mamamatay ka pa rin kahit marami kang alam sa paglangoy. At ganun din po sa Word of God. Kahit na ang dami mong memorize na Bible verses, pero hindi mo ina-apply pag nasa sitwasyon ka ng panganib o nasa sitwasyon ka na kailangan mo ng wisdom, mapapahama ka pa din. And applying God's Word means pursuing excellence and righteousness. Huwag po nating i-disregard ang bagay na ito. Applying God's Word means pursuing excellence and righteousness. It eliminates our fleshly desires by allowing God to take over our lives and fulfill His will. So the more na nagme-meditate ka ng salita ng Diyos, nagiging less of yourself and more of God. Yun po yung nagiging effect nun. Yung pag-meditate po ng salita ng Diyos, it leads you closer to God and away from falling into temptation. Ito po yung paalala sa atin na talagang hindi po dapat natin dinidisregard yung pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ito po yung bagay na mahirap i-execute, pero napakadaling i-remind sa ating lahat. Kasi pagka ang gusto po natin ay isang excellent na buhay at righteous na buhay, ito lang po yung dapat nating gawin. Instructions po ang Bible eh. Alam po natin ang instructions ang Bible. Pag hindi tayo marunong sumunod sa instructions, we fail. Ganun po kasimple. So, if we want to get away from falling into temptation, then just meditate God's Word. Para mas malapit ka sa Diyos, mas malayo ka sa temptation. Okay. So, sa atin pong conclusion, ayan. Ito na po yung, para mas maunawaan natin, prosperity and success are not the end goal. Ha? Hindi yun? Hindi po. The real focus is to consistently pursue excellence and righteousness for God as long as we live. Bonus yung mga rewards. Bonus na pinapayaman ka ng Diyos, pinapaulanan ka niya ng financial freedom, ng mga blessings na meron ka, material blessings. Bonus lang yan. Hindi po yun yung end goal eh. Kasi kapag yun na yung end goal ng buhay natin, nagiging materialistic po tayo. Hindi na natin hinahabol si Lord. Nagiging after na tayo sa mga binibigay niya. But if we are after what God is planning for our lives, ang atin pong goal, ang atin pong laging gagawin ay to focus and to consistently pursue excellence and righteousness. Mahirap po yun. Napakahirap po nun na araw-araw magiging consistent. Isang araw, Lord, mag-meditate ako ng word mo ngayon. Magagawa mo siya 3 days. Tapos mag-skip ka isang day. Tapos after 3 months mo na ulit siya nagawa. Ganun po kahirap. Pero po, ang challenge po sa atin is maging consistent. Sino po ba ditong consistent? Siyempre, walang sasagot. Kasi mahirap maging consistent. Pero, ito po yung pagkakatawag sa atin to consistently pursue excellence and righteousness. Kung nag-fail ka kahapon o kanina, ulit ka. Kung hindi mo nagawa yung pinagagawa ng Lord sa'yo kanina o ngayong araw, bawi ka bukas. That's how you consistently pursue. Kapag sa mga athletes po, sila po ay may mga targets na kailangan gawin, yung mga training, araw-araw. Hindi po nila ginagawa yan para may pang my day sila. Ang ganda ng ano, biceps ko, picturean ko nga. Hindi po yun yung end goal. Ang goal po ng mga athletes ay magkaroon po ng mga medals, ng mga awards, magkaroon po ng prestige yung kanilang mga team. At paano po nila ginagawa yun? Araw-araw, walang humpay, nagte-training sila. At yun po yung kailangan natin gawin. Mahirap. Madali kasi yung sabihin, ay, pag nag-serve ka sa Lord, may blessings. Okay, sige. Pero ang hirap mag-serve sa Lord. Nang consistent. Gusto mo lang kasi yung blessings eh. Pero dapat hindi ka atingin dun. Bonus lang yung blessings. Ang kailangan natin maging consistent sa pag-pursue ng righteousness. So, prosperity and success are the outcomes. Outcome lang sila when we consistently pursue excellence and righteousness. Hindi ka nakatingin dun sa bonus, sa outcome. Wala yan. Anong mabe-benefit sa'yo niyan? Siguro, magiging masaya ka. Materially, okay ka. Pero, ang mas magiging bonus po, ang mas magiging prize mo, yung naging excellent ka sa lahat ng pagkakataon. Lord, hindi na ako madaling uminit ang ulo. Lord, mas nagiging consistent na ako sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Kasi po, at the end of our life, yung mga material things na nakuha mo dito sa mundo, hindi mo madadala sa langit. Yung mga achievements, yung mga medals, lahat ng wala. Lahat yan mabubura. Pero yung consistent na pagpapursue natin ng excellence, yun po yung nakikita ng Diyos na magiging way para po tayo ay maging qualified for eternity. Eternal dapat lagi yung mindset. Mindset ba? Mindset. Diba? Dapat yung mga mindset natin eh papunta sa eternal things, not on the things of this world. So, being prosperous and successful in life are not the main motivations to keep going in life. Hindi yun yun. Wala lang yan. Mabubura lahat yan. Isang araw pwedeng bumagsak yung central bank at wala na tayong financial na flow dito sa mundo. Isang araw pwedeng magkulang yung pagkain sa mundo. Isang araw baka magkaroon ng pandemic na talagang hindi na tayo makakalabas ng bahay. Saan ka pupulutin? Pero kapag araw-araw ang pinopursue mo ay excellence and righteousness, by focusing on God's Word, kahit anong mangyari sa paligid mo, hindi ka maaapektuhan. Kasi ang focus mo, eternal eh, hindi yung material. So, Napakadali po. Only Jesus satisfies. Siya lang enough na eh. Yung mga tao, pag kino-compare ko po minsan yung sarili ko sa mga ibang mga friends ko na successful na, may mga bahay, may mga kotse, ganyan, may mga... Marami na silang narating sa buhay. Pero pantay-pantay kami pagdating sa isang aspect, problema. Lahat kami may problema. Sila mas malaki yung problema kasi marami silang pera. Ako konti lang, wala akong masyadong pera eh. Pero may problema kami lahat. Sila mas malaki lang yung problema kasi ang dami silang binabayaran, nagbabayad sila buwan-buwan ng malalaking mga loan, mga inutang na kung ano-ano. Pero lahat kami may problema. At anong pinaka-edge ko sa kanila? Si Jesus. Kasi si Jesus yung source ng lahat ng meron ako. Si Jesus lang yung kasapatan, si Jesus lang yung nagsasatisfy sa lahat. Kahit sabihin pa natin na successful sila financially, marami silang naapupundar. Kung wala si Jesus dun sa equation, zero lahat yun. Lumalaki lang yung zero. Diba yung illustration lagi ni Pastor Paul? Zero ka lang sa buhay. Nagkaroon ka ng finances na marami, dumami yung properties mo. Zero ka. Lumaki lang yung zero, pero zero ka pa rin. Lahat tayo sa buhay, zero. Lumalaki lang yung zero mo. Kapag wala si Jesus, zero ka habang buhay. And yun lang yung kailangan nating maging meditation. So, araw-araw ng buhay natin ay isang karera na kailangan nating takbuhan. And sa ating last verse po, 2 Timothy chapter 4, verse 7 to 8. Yan. Ito po yung dapat naisin natin na end goal. Hindi po yung material things. Ang masabi po natin na, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to all who have longed for His appearing. Ano po ba yung gusto nating mangyari sa buhay na to? Napaka-broad na tanong. Anong gusto mo mangyari sa buhay mo? Magkaroon ng maraming assets. Magkakapagpundar ng maraming properties, maabili ng maraming sasakyan, maging secured yung family ko, ganyan. Yan yung mga common na isasagot mo. Pero rare kang makakarinig na, gusto ko isang araw maging proud si Lord sa akin pagharap ko sa eternity. And dapat, ito po yung maging reminder sa atin na dito sa buhay na to, temporary lang lahat yan. Lahat ng maa-achieve mo, wala lahat yan. Kapag isang araw humarap ka sa Lord at hindi mo siya sinama sa lahat ng plano mo. So, yun po yung ating magiging goal every day of our lives. Let's pursue excellence and righteousness. Dahil hindi po tayo nagpa-pursue ng isang mundo na temporary lang. But we are pursuing one day na makasama natin ang Diyos for eternity.